Magkasalubong yung pulis at yung lasing. Ah, sabi. After 3 days. Yan pa lang ang aming nagagawa. Oo, pulis ko kayo. Ako ba, kilala nyo? Hindi. Kayo lasing. Quality! Ayan guys ang aming mga tagapalaw. Mga arawan lang yan guys. Yan. Nakatatlong araw na sila. Yan. Yan ang kanilang ano. Sigurado yan. 3 araw lang. Ay 2 araw na lang ubos na to. Yan. Ubos ba katapos? Tapos na yan. Marami pa kaming hakutin. Mga ganyan pa karami. Ayan. Ayan si utol ko. Akala mo foreman pero bumabanat din yan. Foreman yan ha. Ganun ang mga foreman. Talagang kahit saan pwede. So. Ganyan no, pagkukuha niya. Bakla. Ayos! Kala mo totoo ah. Parot. Quality! Pagkatusok. Ayun na yan. Dito ako lumaki. Saan? Sa Palawan? Oo. Diyan ka nga pala lumaki. Ayan guys, ang aming mga tauhan medyo may nararamdamang pagod. Ayan. Tatanungin natin si Foreman. Foreman, anong masabi mo sa trabaho dito sa probinsya? Quality? Quality. Walang masabi si Foreman. Tanungin natin si sino ba to? Si Bayaw. Bayawak? Ano ba sabi mo, Bayaw? Ha? Masarap ang buko. Masarap ang buko. Yan ang mga gusto kong sagutan. Masarap daw ang buko, guys. Umalis guys si ayan guys ang kanilang nagawa. Yan. Marami kasi yan. May awan Diyos, matatapos din yan. Quality na naman. Pambihira naman yun guys. Quality oh.